Hello guys! Welcome back to my channel, and ngayon I will teach you paano nyo kokopyahin ang link ng Facebook page nyo or Facebook app nyo. So right now, let's proceed. Punta tayo sa Facebook. I-click ang Facebook. Pagkatapos ay pindutin nyo ang tatlong linya sa upper rightmost, ito. Ngayon pindutin nyo ang profile nyo. Ngayon ang gagawin nyo ay pindutin nyo ang tatlong dot na ito. Sa profile settings, makikita nyo ang ito, your profile link. So ang gagawin nyo is i-click lang ang copy link. Pupunta tayo sa YouTube Studio. Tatry ko yung how to avoid insect bites na video. I-click ko ang edit. Ayan. Punta tayo sa description. As you can see, meron na tayong link ng YouTube natin na nakalagay dyan. Long press lang. Tapos i-click ang paste. At yan, nakalagay na siya guys. I-click ang done. Back, tapos i-click ang save. Okay. So, back to home screen muna tayo. Pagkatapos kopyahin, punta tayo sa YouTube. I-click natin ang Google, tapos i-click ang YouTube. Punta tayo sa channel ko. I-click natin ang picture na ito. I-click ang your channel. Tapos, i-click natin yung how to avoid insect bites. I-check natin guys kung talaga bang Don't forget to click the red subscribe. Kung talaga bang meron talagang na-save doon na or na-copy na link ng okay, so it's here yung link ng Facebook ko. So ngayon, para ma-check natin siya, i-click natin. Okay guys, so indeed nandito talaga siya. At so thank you very much guys for watching. I hope that you understood very well. And if you like this tutorial, just hit like. And please don't forget to click the red subscribe button below and push the bell para ma-notify kayo ng mga new uploads ko. Thank you very much for watching. God bless us all. Bye!